Yun, basta mga moto friends, Scooter Rider signing on. At may nag-request lang i-start na kung hindi gumagana o sira. Yan. Pero okay sa kickstart. Share ko lang sa inyo, may nag-request lang. Either kung ayaw gumana ng i-start nyo, possible sira siya, or kailangan nyo linisin. Yan, pa-check nyo sa trusted mechanic niyo. At kung marunong naman kayong mga likod, try nyo linisin. Yan. And please subscribe, like, share, and comment if ever may katanungan kayo, suggestion. At kaya natin gawin yan and sagutin to best of my knowledge and sa aking mga kaya. And please don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko. And community post, shoutout, and giveaway soon if budget permits. Yan. Bali ito mga moto friends, out of view kanina eh. Ito 10mm screw, bolts or screw. Yan, 6 bali 6 yan. Then isang Phillips screw, out of view kanina eh. Yan, angat nyo. Kung gumagana yung kickstart ninyo, ibig sabihin either may problema sa start button ninyo o sa battery o sa starter relay ninyo. Yan mga kamoto friends, once natanggal nyo na yan, size 10mm na screw, 6 plus Phillips screw, angat nyo lang yan. Kailangan angat yan. Then bawa, ayan, pag ayaw mag-start, yan, katulad nyan, yan, either rear brake or front brake, dapat gagana i-start mo. Pag hindi, itong pag-check at gumagana naman sa kickstart, kuha kayo ng long nose na may, siyempre may protection para hindi kayo masyo ng kuryente. Yan. Short nyo lang itong starter relay, i-on nyo and short nyo to. Kung sinort nyo yan, sila na, service na kasi lutong na yan goma. Kung sinort nyo yan, dapat gagana yung motor. Pag hindi, either sira na yung battery nyo o mahina na, o yung starter relay ang may problema. Naka-on na siya. Ayan mga kamoto friends, quick vlog lang naman to, may nag-request lang, i-short nyo lang siya. Siyempre dapat may goma, may protection to at makakuryente kayo at malakas yan. Short nyo lang yan, dapat gagana yan. Tinuro lang din sa akin to ng mekaniko ko. Yan, kita nyo ba? Pag sinod nyo, dapat gagana yan. Dapat gagana yan. Pag hindi gumana, either sira yung starter relay ninyo o mahina yung battery nyo. Sa experience ko, sa akin hindi gumana yan dahil busted na yung battery ko. Nagpalit ako at ginawa ko yung ganitong pag-check, gumana naman siya. Kaya mga kamoto friends, sana may natutunan kayo kahit pa paano. May nag-request lang yan sa akin kung paano i-check kung may problema yung kanyang i-start. Tingnan natin kung may problema yung kanyang i-start, kaya hindi daw nag-i-start ng ano, pero sa kick daw eh okay. Either i-check mo boss yung itong right handlebar switch mo kung marunong ka mga likot,
check mo. Or pag dito naman hindi gumana siya, either robot yung battery mo or sira yung starter relay mo. Yun lang mga kamoto friends. At maraming salamat sa panonood. Thanks for watching and stay safe, stay home, and stay healthy and stay clean, and pray always na maging okay na lahat. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. Ito ang aking 12 years old and 1 month na Kymco Super 8 2009 model. At nagbaon ng mahabang pasensya at mga pangunawa sa pang-araw-araw na biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. This scooter rider here signing out. Peace out. See you on my next video upload. Bada bing bada boom.